Bagsak mepa, mga kabalin. Pinasaya ng mga Kapampangan vloggers ang sapalibutan Dangla City mga idol. Siyempre, sa tulong at suporta ni SK Amag, katakutan. Yes, mga kabalin. Kumpleto rekados nga yung mga vloggers dito mga idol na kasama natin. Yung iba't ibang vloggers na Kapampangan dito sa Pampanga mga idol. Yes mga kabalin. Kaya naano pa ta mga kabalin. Para ka rin kabalin mi sa palibutan Dangla City. At yuta na rin Kenny, papagsak tani, mga kabalin. To talk to them. Are you ready? And of course, to start, we have our first vlogger. Kabalan, Hoops! Hey, Kabalan, Hoops. Ayan, good afternoon, sir. Good afternoon. Siyempre, alam niyo na, mga kabalan, ako po si Sofia Barso na Kabalan, Hoops. Bagsak mo po! So yun lang mga idol, so nagpapasalamat ako. Yun. Yun. Sobrang salamat siyempre sa naging dito sa amin. Si SK Amag, sobrang thank you. At siyempre, palakpakan natin ang mga malulupit na Kapampangan vloggers, mga idol. Okay, marami pong project ang gagawin ni SK Amag, hindi lang siya. Siyempre, pati yung buong council niya mga idol. At sana, kung ano man yung suporta nyo sa mga Kapampangan vlogger, ganun din ang suporta nyo kay SK! So yun na mga idol, maraming salamat sa pag-imbita sa amin. Basel Tools Brotherhood po. At sana walang masaktan sa mga players. Pag naglaro, medyo ingat lang, lalo sa mga pamilyado. Pag na-injury kayo, mahirapan na buhayin yung paligid nyo. So dapat, ano lang tayo? Enjoy the moment lang tayo. Ganun lang tayo dapat mga idol. So lalo pa to mga kabalin! Pagsak mo po! Ano po? Yun, at sa vlog at event nga na ito, andyan ang Kalina Brothers mga idol. Andyan din si Idol Nixon Gamboa. Siyempre, mawawala ba naman ang pinakapogi na si Idol Super TV. Yes, mga kabalin. Andyan din si Idol, siyempre, ang pinakamalupit na si Idol Edmond Montemayor. Mayo pa, bilang pag-iipin, natin pa pagkakalubuhan natin. So, ngayon na, bayo tayo mag-ibisa ipasasalamat mo kami kaya tao manong kulan. Siyempre, paglala ko pa rin kaya ako na. Mumuna na yung ganit Chocotoy TV. Chocotoy? Kalakpan tayo Chocotoy? Siyempre, ako ay Goito TV. Goito, yan ito. Ako ay JJ TV. Chairman Kape, ganyan ito. Palakpakan ka pera, Babayero, Knock TV. Ayan ha. Siyempre, siya naman kayo ni Karen TV, Karen, kayo ni gano. Ako ay Balugs TV niya, Balugs TV. Hello. Siyempre, mawalain ka kung kaya na. Kapilanan ka kung kawali. Nung ating kawali, ating ka lang, ikaw na umagpali mo kayo puso ko, binibini sandok, Jesse ang basara. Alright, so pumunang din po, magpasalamat kayo mo kayo. Nungay po dahil kayo, Diyos ko, lagay mo yung ikaw nasa 90. And of course, karangay ka na naman ang kulang tapos gini. Dahil ang pigilan natin din, nitong meron po, dahil yung SK mo, dahil kagawin po, yung barangay captain, sana po ganda ng tangala, lalay yung buha kalimon. Dahil kung mayroon akong vlogger, rin po, may mga sanay na lalaki, dahil po talagang salamat. So, sana po mag-enjoy mo po po. Dahil po talagang salamat kayo. Peace mo nga po. Yun, at syempre kasama din natin ang team ng Wearing Pampanga mga idol, Sir Louie at si Sir Mark. At syempre hindi mawawala si Idol Roger. Yes, mga kabalin, sinamahan din tayo ni Kazombie at ni Bells TV mga idol. Yan, si Rudy Boy kasama din natin. Yun, so after nga ng introduction ng mga vloggers mga idol, eto na, nag-request ng exhibition match yung mga tao dito mga idol. Kaya pinagbigyan natin, hindi na ako naglaro dito, nag-commentator na lang ako mga idol. Alam niyo naman, marami tayong event at medyo pagod na rin tayo, pero pinagbigyan natin sila. It's game time, mga kabalin, pamagsak ni Kenny. Let's wala muna tayo,
Okay! Game na tayo mga idol! Okay! Salamat sa napaka-tagal-lawa mo. Okay! Idol! Setting up the play para sa team. Listen the ball from 3. Limoni Pons! Grabe! Comfort sa function mga idol. Mag-TV. Bigay ni Rodsley. Pupuan ng Dosyan. Pasa yan! 1-0 para sa team ng UPLA. Edmond cross over on the move. Bigay ni JJ. To Edmond. Edmond ball play. Pull and stop. Sophie. Mag-TV on the rebound. Bigay ni Rodsley. Pass to Trooper. Ano kaya ang gagawin niya? The Trooper. Tumalang pass. Bigyan kay Wilson. Wilson lang sa ilang play para sa team ng Edmond. Uy! Shoot mo! Ay, Wilson! Uy! Sayang! Rebound now. Alright, 1-0. Edmond! Drop pass! JJ! Pass again! Ay, wala natin score sa ating exhibition match sa ito, mga kapatid. Ito na si Mark TV, bigyan kay Pels. Pels TV, nabitawan ng bola ng kuha ni JJ. JJ now. JJ, nag-aalta pa na sa aking pinay. Edmond. Edmond, open sa tres. Pupunta na tres siya doon. Wala. Rebound ni JJ. Binabantay ni Trooper. Sa libong sa onda mo. Doggy! Pasayan! Tuwa na natin sa mga lamang na ang team ng Edmond. Ito na. Roger now. Roger. Roger. Naghahanap ang papasahan. Binigay kay Pets. Paring Rudy. Binigay kay Sophie. Uy! Kinukulit pa mga kapalan! Pasaya na! On two ating show mga idol. Grabe lawan ito. Nelson Gamboa. Binigay kay JJ TV. Jumper. Wala pa rin. Outside tayo. Ano yung bola? Okay. Okay. Team Jumper. PSTV to Zombie. Kazombie na. Kazombie binigay kay Rodsley. Rodsley, open 3. Hesitation. Pumukul ng toss. Wala. Rebound. Okay. Ayos lang. Edmond Montemayor. Edmond straight for kick. Pasa yan! Sandok po. Galway. Edmond. Grabe. 3-2. Best TV. Ito na. Aldo Best TV. Combo sa crossover. Binigay kay Zombie. Zombie now. Binabatay ni Magdog. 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 Nagtipesa ni Doggy. Pero wala. Rods on the ball. Ayos na mga. All three tayo mga idol. Nixon. Nixon! Grabe ka lang ang kanyang mga idol. Okay naman na ang team ng Sarigoso. Rodsey now. To Trooper. Trooper nagano ng pasahan binigay kay Idol Zombie. Trooper. Is it shot? Wala. Knock now. Ilabas mo nga ang bola. 4-3 ang ating score. Lamang ang team ng Sarigoso. Drop pass. Daniel Padilla. Wala. Trooper now. Trooper. Trooper. Okay, ising muna ang team ng UPI. Rodsey now. Rodsey, pupukul ng dos. Wala. Rebound. Knock to Edmond. Edmond now. Edmond. Binabati ni Rodsey. Nixon. To JJDP. Ano kaya ang gagawin ni Nixon? Nixon. Nixon. On the move. Drop pass to Sir Edmond. Ay! Ginoko niya. Sinandok na lang po. Alright. Zombie. Zombie for 3. Wala. Inaalam si Mark. 4-3 ang ating score mga idol. Nag-ganto. Edmond now. Edmond on the move. Side step. Wala. Hindi mo may pass. Wala pa rin. Rodsley. Ano kaya gagawin ni Rodsley? Rodsley now. Pupukul ng tres. Rodsley. Wala pa rin. Inaalas si idol. Sige. Pwede tayo mag-time out? Pang-dead ball. Okay. Okay na. Best TV now. Rodsley. From Super TV. Eh. Dami tayo na sa likod sa home si idol Super. Nung pupukul ng tres yan. Wala pa rin. Inaalat. Box TV. Okay. Dead ball tayo doon. Yan. Pasok lang. Sabrap. Okay. So natin po. Sabrap. Okay. Walang Pampanga. Babalik si idol. Babalik na si Rodsley. Okay. Nice game idol. Yan. 5-3. Austin. Okay. Walang Pampanga na. Labas muna. Yan. 5-3.
PSTV, Combo Jasan, paring Rudy on the move, wala! Bigay kay Edmond, Edmond now. Sinisimula po lang sa Tina Saligoso. Nixon, pumpo ng 3 yan. Wala, rebound JCTV. To Bells, Bells! Maraming galaw, ha? Rudy moves na. Oscars may pa, pero? Alright, Montemayor now. Edmond to JCTV. Wala, inaalat ang team ng Saligoso. Junior, my idol. Junior now. Junior now. Okay. Ay! Wala pass! Sayang naman. Ang ganda pass sa sana no? Bagong passion na idol. Edmond now. Edmond, sandong moves. Wala. Sayang ulit ang bola. Edmond ulit. Wala na. Wala na ni Junior. Hindi pwede yan sa akin. Sabi ni Junior TV. Isang bagong ka lang ano. Pasok yan, no? Score natin, all 5. Tatlo na ang laban, mga kapatid. Alright, so Nixon now. Nixon ilalabas ang bola. Nixon crossover si Jumer. Ano kayang gagawin ni Nixon? Nixon now. Nixon! Oh, tilas lang si Jumer, mga kapatid. Sabi naman. Okay, outside tayo. Ang team mapupunta sa team Jumer. Okay, ball natin. Tim Jumer ang bola, yan. Hindi na makita sa loob gabi kasi. No, base ka lang. Ayos na yan, brother. Okay. Let's go. Jumer now. Ito na. Saligoso mo sa idol. Bigay kay Warren Pampanga. Wala. Inaalas si Boss Mark. No, ginaw. Dog. Pakitaan mo, idol. Ipakita mo kung sino ka. JJTV now. Nag-aanap ng papasahan. Binigay kay Sir Edmond. Sandok shot. Pasa na yan! Edmond, 2 points. 7-5 ang ating score, mga kapatid. Saligoso now. Super! Babagi nila Saligoso. Wala pa rin. Bells! Ito na si Bells. Binig Sabi po 2! Wala! Alright, so score natin 7-6. Pasok yan. Time out! Team UKI! Yan. Ang ganda ng lawan. Alright, so tayo na tayo ng konti. Salman, kape. Gusto mo ng kape? Okay, 8-6. So naman pa rin ang team ng Edmond ha. Team Edmond pa rin ang laban. Okay. So naman si Zombie, babasa ulit sa Edmond Rodsay. Okay. Let's go. Nakapangan content creator for sports game. Eto na. Bells TV. Rudy now. Rudy. Binigay kay Super. Open. Open yan. Roots. Pumukul ng press. Wala. Rebound. Oy, outside tayo. Wala natin mapupunta sa team ng UBI. Alright. 8-6. Bells now. Ay! Rudy moves! Pasa ba? Wala! Sayang naman. Nixon open. Pasa kay Edmond. Pinalpag si Mary Pampanga. Pinasaway. Alright. Bells now. Rodsay. Pasok yan. Score natin 9-7. Dalawa na ang kalamangan ng Team Saligoso. Mary Pampanga still. Bells now. Carostas moves. Binigay kay Rodsay to idol work more! Ang ganda-ganda! Wala nang mga idol! Naglakad sa IRS si Mary Pampanga. Edmond now, pumukol ng boss. Wala pa rin. Inaalat si Edmond. Oh, call natin. Ayos na, check natin. Okay, audience decision. Okay, sa iyo. Decision na ako dyan 9-8, 1 point lead. Team Edmond. Rods now, nag-aaral na papasabi ni paring Rudy. Bigay kay Jumer now! Wala! Sayang naman. Rebound ni Zay. Bigay kay Rudy! Hindi natin kami si Jumer tinulit na pass! Ay! Ang mga pasa! Wala pass! Galing kay Rudy Pampanga sa kalaban. Woo! 10-8 ang ating score. Gawin na natin 16 no? Time out.
Gawin natin 16, mabibigyan tayo sa 12. Okay. Okay. Sige, ayos na yan. Kalikuran namin, nakakabulan na yan. Huwag kalakuan na yan. Alright. Bells na yan. Okay, game na tayo mga kabalin. 10-8 ang ating score. Rodsay, binigay kay Jupiter Now. Nag-aaral ng pamasag. Best naman! Pumuko ng tres, pero wala. Rebound ni JJ. 10-8 ang ating score mga kabalin. Alley-oop play kay Nixon! What a play! Sayang naman. Okay, para natin ang muna sa team ng UBI. Okay, nakita ko yan, idol. Okay, 10-8 ang ating score. So, dalawa ang kalamangan ng Team Edmond. Very Pampanga, Sir Ward. Okay, bigay Rodsay ang bola. Rodsay now. Wala pa rin. Rebound Edmond. Ay! Nakagawa ng super! Double moves! Ay, sayang naman! Inaalat si Edmond. Mason! Ay! Galing ang bola. 11-8 ang ating score. Marco na lang knockout play! Grabe naman si Edmond. Umuupo sa ere, pakakabalan. Bali ni Nixon, wala. Agaw. Outside tayo. Okay, outside. Okay, sa UK ball. 11-9. Dalawa lang ang kalamangan ng Team Edmond. Okay, alright, so Rodsay. Maraming salamat, SK Ahmad, katakutan sa pagsuporta. Jupiter now! Jupiter! Dinidipesa na nga sa mga kabalan. Pasa yan! Para kay Jupiter! Sabi nga nga doon. Trapasin JJ. Ayos na. Okay, 12-10. Hanggang 16 tayo. Very Pampanga to Jupiter, my idol. Bigay kay Very Pampanga. Grabeng galawan ni Sir Mark. Ay! Isama Jama sana yun, pero wala. Rodsay, kumukuha nag-toss. Pasok ko yun. Score natin 13-12. Lamang na ang Team Jupiter. Edmond to Nixon. Ay, 13. Good luck tayo mga kabalay. Tatlong score na lang yun mga idol. Jupiter. Binigay kay Idol Bells TV now. Balik kay Jupiter. Captain ball ng Team UBI. Rodsay for 2. Pasok ko yan. Score natin 15. Time out. Yan. Score natin. Ayos na ba kayo mga idol? Okay, picture break. Grabe si Rodsay, kumuna Diyos. Pati si Sir Mark, grabe. Talaga naglalaro pala si idol, umuupo sa iyo. Alright, 13. Ano kaya ang gagawin ng Team Saligoso rito, Team Edmond, para makabawi sa kalamangan? Game. Nog now, bigay kay Idol Edmond. Edmond susubok ng dos. Wala. Rebound. Edmond now. Isip mo na, sabi ni Idol. Isa pa, sabi ni Edmond. Wala pa rin. Inaalat. JJ now. Outside tayo. Okay, mapupunta ang bola sa team ng UBI. Inaalat na sa press ang ating Team Saligoso. Pero babawi yan. Ito, isa na lang daw ha. Pag naipasa na, panalo na ating ng Saligoso o team ng Jupiter. Balik kay. Oh, binalpin pa. Ay, wala pass! Pinasa sa audience. Ang gandang pasa naman ni Idol Jupiter. Hindi na nakuha. Hindi na na-convert pero maganda yun mga idol. 13-15. Gamboa. Susubok ng dos. Patabla, wala. Kuha ni Edmond. Edmond now. Isang dos pa. Para pantabla. Pasok yan! Tabla na! Okay. Tabla na. All 15 mga idol. Okay, sige. Ito sa atin last two ha. Last na yun. Para sa may event pa yun. Okay. Last two pare ha. Okay, Jupiter now. Ito na si Idol Jupiter. Sineset ang bola. Binigay ni Rodsay. Rodsay now. Ano kaya gagawin? Humingi ng pick kay Sir Mark. Bigay kay Idol Bells. Rudy Boy. Rudy. Ay! Pinasa sa kalaban. Pinasa sa audience. Hindi na sa loob. Alright. All 15 ang ating score. Okay, hanggang 17 lang yan ha. 2 points to reduce. Knock to JJ. Pasok yan. Na-outplay yun mga idol. Sorry.
15-16. 15-16. Race to 17 to mga idol. Rods na, humingi ng pick kay Jumper. Bigyan mo ko ng pick, sabi ni Rods. Ano kaya ang gagawin ni idol? Punta sa gilid. Bigyan kay Sir Mark! Foul tayo, foul. Aros lang. Foul tayo, okay. Sir Mark, 15. Werin Pampanga, Sir Mark, bigay kay Idol Rods Ray. Balik ang bola kay Bells TV. Bells now. Bells, inisi muna. Balik kay Rods Ray. Binamatay si Nixon. Jumper TV! Bye! Ayan! Inaala si Idol. Bells now. Bells! Foul tayo. Alright. Okay, 16-15 ang ating score. Isa na lang. Okay, inaasawa ni Idol Nixon si Idol Rods Ray. Pantayan ng dalawa mga idol. Bigay kay Sir Mark ng Werin Pampanga. Sir Mark humingi ng pick kay Jumper. Nawala yung pick, nawala rin si Jumper mga kabalin. Bells now. Outside tayo. Okay, Aros play. Anong tawag? Okay, outside. Alright, Team Egmont basketball tayo. 16-15. Nixon. Open shot pero nagalangan. Nixon umiga sa ere. Pasok yan. Woo! Tapos na mga kabalin. 17-15. Okay, salamat. Okay, congratulations. Team Egmont. Alright, that's the mercy mga idol. Maraming salamat sa mga minutos. Bagsak may pa. Iba talaga ang saya, lalo na kapag naglalaro na. Mga kabalin, tuwal-tara na. Si Kapitan meron na naman paliga. Kaya likat na sumama at sumali. Isama mga tropa at kumpare. Mga kabalin, hoops, tara na pre. Sa ang lupalok man yung pwede kang sumali. Kabalin hoops, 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 kabalin hoops. Nagising sa umaga, magbabola na agad. Maliligo na ng pawis kasi magbababad na naman ako sa court. Tapos papagalitan ako pag uwi, di pa kasi naghugas ng pinggan. Uuwing gutom na dahil sa kakain sayo. Kakauwi ko lang may nag-aya agad ng dayo. Teka lang, ano ba to? Mukhang adik na nga ako. Adik na nga ako sa larong nahiligan ko. Hay nako, pangarap ko sana'y palari na makalaban ng mga malalakas pa sa'kin. Balang araw idalo rin, ang tatatap ko na pangalan ko tatawagin. Sana mas lalo pa akong lumakas, hanggang yung highlights ko'y lumabas sa Iba talaga ang saya, lalo na kapag naglalaro na. Mga kabalin, tuwal-tara na. Si Kapitan meron na naman paliga. Kaya likat na sumama at sumali. Isama mga tropa at kumpare. Mga kabalin, hoops, tara na pre. Sa ang lupalok man yung pwede kang sumali. Kabalin hoops, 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 kabalin hoops. Tayo maglaro kasama mga tropa, mga tito't mga kuya. Tara't kayo'y sumama, tayo lumiga at dumayo. Lahat magsama-sama, susulitin bawat oras, basta lahat kasama. Meron na bang mga kalaban sa loob ng ating court? Dun ba sila sa ating nalaban? Nako, they're super small, tingin ko'y di yan mananalo sa ating mga kabaling. Lahat tayo may mga talent, lahat mga the best. Pero di bale, importante, lahat ay masaya. Maglalaro tayo ng may puso, lahat magkaisa. Iba't iba man ang hangarin sa ating paglalaro. Maglarong kasama ating kapwa, lahat di mabibigo. Huwag nang sayangin pa ang oras, tayo na't maglaro. Hawakan na ang iyong bola at sa court ay maglaro. Sigurado kayo ay sasaya, kaya't subukan na. Hinding-hindi ka magsisisi, kaya't halika na. Iba talaga ang saya, lalo na kapag naglalaro na. Mga kabalin, tuwal-tara na. Si Kapitan meron na naman paliga.
mahina, pilit na pinalakas. Simula kay Mulawin ng Pasig at sa itaas, naging parte ng kapatiran TNT at MS Bros, hanggang sa binansagan na tawaging Kabalin Hoops, Bukimis Loro Gang at Weekend Troops. At ngayon bitbit ng sariling lugar at hoods, Pampanga Giant Lantern sa halos libot ko na. Salamat king tunay support ang Kabalin. Wagsak na